Ilagay niyo dyan. Akin to. Wala. Maglalaga ko yung iba niyan. Galing oh. Hayaan nyo Hindi, lang. hayaan niyo muna siya mapisa lahat. Gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 5, 3, 2, 1, go! Ayun, dito sa Kamatisan maraming tikling. So manghuli tayo ng tikling. Ayun, may tikling. Akin lag yung itlog ng tikling. Oh no. Daming kamatis, libre oh. Ipunin natin yung mga kamatis, ang dami oh. Ayan oh. Oh. Daming kamatis. Meron tayong libreng kamatis linggo-linggo. Oh. Hindi naman nalalaki to. Hanggang ganito na lang kalaki to. Kasi kulang na siya sa tubig. Ayan, nandito na ang ating kwentong barbero. Ano? Sili ang hindi maanghang. Ede kamachile. Bakit yung kalbo mahilig magpakalbo? Kasi masarap daw yung kalbo. Oh shit, not good. Bakit yung mga lolo nyo? Bakit yung mga lolo natin mahihilig pa rin? Wow! Kasi pampabata daw. Ayun, pampabata. Don't forget to subscribe to my channel. Ayun, sarap ng kamachile. Nakain ba kayo nito? Sarap oh. Ayun yung puno niya. Laki. Ayun kamachile. Kuha natin. Ang galing. Ayun, mayroon pa ibon sa taas. Ayun, ang daming ibon oh. Oh, may mga ibong gala. Ayun. Daming ibong gala. Dami na, pwede na yan. Ayun, dito sa Kamatisan maraming tikling. So manghuli tayo ng tikling. Ayun, may tikling. Akin yung tikling. Akin na. Naglaglag yung bunga ng tikling. Nalaglag yung itlog ng tikling. Oh no. Daming kamatis, libre oh. Ayun, dami pang kamatis. Laki oh. Jackpot. Ayun, daming kamatis dito. Mayroong itlog ng tikling. Nasaan? Kuhanin natin yung itlog ng tikling. Pero bago ang lahat, ubusin natin yung mga kamatis. Sayang. Nasaan? Hoy! Lagay nyo dyan. Lagay nyo muna dyan. Nasaan? Alis dyan, be. Alagaan ko to. Alis dyan. Kaya pala tataka ko ba't parang may Alis dyan. Huwag nyo muna kunin kasi paanohin muna natin, papisain muna natin lahat. Wow! Saan na yun? Uy, tumakas na. Tapos, mga akin na lang. Ilagay nyo dyan. Akin to. Wala. Maglalaga ko yung iba niyan. Galing oh. Hayaan nyo Hindi, lang. hayaan nyo muna siya mapisa lahat. Ayan oh, baby tikling. I love you, baby. Ayun, tumakas na. Tumakas na. Balik mo siya dyan. Wow! Balik mo yung tikling. Akin na muna. Huwag mo muna kunin. Akin na. Oh shit, not good. Ayun siya oh, baby tikling. Ayan oh. Oh, ang daming mga kapatid. Andun oh. Oh. Wow. Ay, mapipisa na. Ay, mapipisa na. Ayan oh. Hayaan mo muna papisa. O, balik natin doon. Balikan natin bukas yung tikling. Kawawa naman. O, tara na. Baby. Ay, mamuha tayo ng libreng kamatis. Ayan o. Ayan, libre na lang to dito sa Palayan. Ito yung mga natirang hinarvest ng mayari. So, yung dami pang dito. Mga kamatis. Ayan, maliit. O, ito, hinog na. O, maliit pa, hinog na. Ayun, dami pa, oh. Oh. Pwede pa to pang ulam mamaya. Wow! Sama natin sa isda na pinirito. Ayun, wala na.
Pili tayo. Ayun, meron pa, dalawa. Jackpot tayo ngayon. Dami nating nahuling kamatis. Isa pa. Yun, pwede na to. Saan pa? Meron pa? Yun, meron pa. Ayun, meron pa. Ayun, jackpot tayo. Dami nating nakuha ang kamatis. Ayun, oh, libreng-libre. Saan pa? Ayun, oh, hinog na, oh. Hindi naman nalalaki to. Hanggang ganito na lang kalaki to. Kasi kulang na siya sa tubig. Ano po, oh. Yan. Hinog na. Wala na? Ayun, mga hinog na. Kaya maraming libreng kangkong. Sinong gusto ng kangkong? Ayun, oh, pwede na yan pang ano sa... Pwede na yan ihalo sa ating bangos. Sige, kumuha ka pa ng marami. Sige, damihan mo. Ayan, oh. Damihan mo lang. Kulang pa yan. Kuha ka lang. Ayun, nakakita ang ating shadow. Ayun, napagod na sila ate, oh. Ayun, oh. Puro sila, napagod na. Bukas mo nakunin yung tikling. Magkikisa pa yun, oh. So yun, dami natin makukuha ditong gulay. Yung mga to, oh, yung mga gumagapang. Ito, masarap to, mga presko pa to. Yan. Tapos, tutuin natin. Kaya, pamigay na natin sa gustong mag-ulam ng ganito. Pwede lang ulamin to. Ayan mga yan. Dami pa, oh. Libre-libre dito. Kaya, swerte yung mga nandito sa bukid. Hindi na sila mamumroblema sa ano. Pagkain ng ayun, hindi na sila mamumroblema sa pangulam. Ayan, oh. Ano lang to, mga wild kangkong. Ayan siya, oh. Lawak niya. Kuha ka pa dyan, marami pa ba? Ayun, swerte natin. Pangulam na tayo ngayong pananghalian. Tayo na ng halian. Lutuin natin doon sa kubo. Ay, okay na to. Tama na yan. Uwi tayo. Ipunin natin yung mga kamatis. Ang dami, oh. Ayan, oh. Oh. Daming kamatis. Ayan, oh. Ipunin natin. Dito, dami pa dito sa kabilang bag. Ay, ipunin mo dyan lahat. Sayang yung mga to, oh. Nabibisak to. Ayan, swerte natin. Meron tayong libreng kamatis linggo-linggo. Kaya pwede tayo mag-harvest ng kamatis dito linggo-linggo. Libreng-libre. Ayan, kasama pa yung kangkong, oh. Daming kangkong. Ayaw, kung gusto nyo sampalok, ayaw, libre, oh. Daming bunga. Ayan, oh. Ang laki sampalok nyan. Oh. Daming bunga nyan. Daming libre dito, mga mangga. Ang laki ng mangga, oh. Daming libre mangga.